ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon po Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kal mundo. Ito po ang Kaya program sa DCGB. Sabado ngunyan, saro pong programang importante para po sa tuyang gabos, para po sa proteksyon kan sa tuyang kapalibutan. Welcome po sa programang Kaya, saro pong environmental program kan DCGB kada Sabado. Ngunyan pong pagkahapon, may badanan ko kitang recorded interview. Mga tugang may kinaraman po sa mga plano, may kinaraman po sa renewable energy. Pero bago po yan, gusto niya to ni-acknowledge ang opisina kang DNR, takas bawang aga. Nagkaigwa po kita ki International Clean o kaya Coastal Clean Up sa nagkapira pong mga dagat, shorelines. Hindi po mga tugang sa syudad ni Legazpi. Kaya kami po nagalaom na kamugabos na kapag partisipar, may kinaraman tabi sa sinabi ng Coastal Clean Up. Pero with that effort kan sa tuya tabi ng mga ahensya kan gobyerno, ang hapot, ano ang sa tuyang papel, kita po bilang mga namamanuaan, kitang po mga nagkukonsumo nin mga plastic sa tuya tabi na palibot. Ha? Bako na sige lang ang clean up niya to, oral daw, sige ang clean up niya to every year. May kinarama dyan sa coastal activities na yan. Pero anong partisipasyon niya to? Kita po ng mga listeners, kita po ng mga viewers kan sa tuyang programa. Paano kita makapagpapartisipar sa simpleng paagi nan pollution dahil po magdalagan yan sa tuyang kadagatan? Kita man sana mag-suffer kaya sa mga maabot na daw kung kita po padagos, mga tugang na magkakaigwanin pagpapabaya as hindi kita magkukooperar. Ang mga plastic bottles sa tuya pong pinagbabakal, minadalagan niyan sa kadagatan,
na minadalagan po sa mga rivers sa sinibapang coastal area sa tuyang palibot. Kaya salamat po sa DNR sa sendong effort kasubago na nagaigwa po ki maliwakan na coastal cleanup diyan po sa barangay Dapdap, ano? Diyan po sa barangay Dapdap na yaon po dyan ang Macabalo River asin Siringman, mga tugang ang sa tuya tabi na mga barangay dyan po sa Puro asin Barangay Lamba. Kaya sa Obelisk sina nagkaigwakan aktibidad kaso bago na pagkaaga. And salamat po sa mga government agencies na maski Sabado nagpartisipar po sa siring na bagay. With that, gani nagkakaigwa kita ki collaborative effort, no? Collaborative effort tangani na mas lalo mga tugang na mapakaraypuan sa tuyang palibot. Pero pira ang nagtatrabaho para po maging malinig ang coastal ta. Pira po ang nagtatrabaho para mapangatamanan ang coastal ta. Pira man ang mga tao na nagtatapok nin basura para tumama po diyan sa mga coastal areas ta. Iyan ang saro sa mga dakulang challenge o agyat po sa tuya bilang mga Pilipino. May kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Kung kita nagkakaigwan ng problema, may kinaraman dyan, di bako sa naman sa Pilipinas po nangyari yan. Kanagat nindir kami pagtiripon, duman po sa Manila, sa sarong speaker duman, taga Quezon Province na PADI, no, environmentalist ya. Ang Pilipinas, nagluluwas kita po ang pinakadakula na para tapok, para konsumo din plastic sa Southeast Asia. Third world country kita, pero gari bako kita mga tugang masyadong nagapahiling nin kooperasyon para po sa paggamit kan sinabi ng mga papel o plastic sa tuya tabi na palibot. Kaya gusto niya itong i-acknowledge ang effort na yan kandi inarbuda sa mga nagpartisipar tabi kasubagong aga. Okay, with that, mga tugang saro ngunyan sa mga pinagpapadalagan kan sa tuyang mga advocates, iyo po may kinaraman sa paggagamit ng renewable energy. In fact, sa Legazpi, sa Albay, member po kita kang Albay Renewable Energy Alliance, no? Nagkaigwa kita ki series of dialogues, meeting kanumin naging aldaw, inagluwas duman nakaipuhan nyato ang renewable energy para di masyadong madamage sa tuyang kapalibutan. And sa paggibo ka iyan, dapat po igwa iyan ki pag-iingat na sa tuyang environment day masyado po na nadadamage, may kinaraman sa sinabi ng programa. Kaya, igwa po ako digdiki recorded interview mga tugang kay Mr. Jerry, kay Larry, Mr. Larry Pascua, ang saro sa mga official kan Philippine Movement for Climate Justice, asin po ang sa iya pong partner. Tangani na ilingon ta, ano po ang latest na mga bareta ngunyan may kinaraman po mga tugang sa renewable energy. Salbay, sabay partikan Ligaw, sa Piudoran Albay, kung na po nasa salaigwa diyang key area na na-approve na, pig-adalan na kung saan po pwede na mga areas na pwedeng magamit po para sa magbubugtak ng mga renewable energy. Okay? Dagugunta pong interview niya to, mga tugang sa Philippine Movement for Climate Justice, Siringman, mga tugang iba pa niya tong discussions, ngunyang pong hapon, may kinaraman dyan sa programa para po sa renewable energy. Pagkatapos ng grupong ini, magkaigwa po nin sarong memorandum of agreement between their group, as in po ang provincial government, para aramon, and hilingon ta, kung ano po ang mga direksyon kang Albay na sa 2030, 2025 na ngunyan, 5 years to go. Ang pangaturugan, dapat magkaigwa tabi mga tugang ki 100% na renewable energy ang probinsya nin Albay. Dagugunta po sa tuyong interview kara Mr. Larry Pascua. Legazpi City, probinsya kan Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano po sa amang partikan mundo. Welcome po sa programang Kaya sa DCGB, sa pong programa kang DCGB na magtataon din informasyon, may kinaraman sa mga accomplishments, mga aktibidades, asin mga programa para po may koneksyon sa pagproteher po kan sa tuyang kapalibutan. Kaya po ngunya na Sabado, mga tugang pag-irestoryahan niya to, mga tugang ang sa tuyang tema, may kinaraman po sa isang magandang balita. Pero mamaya, pagkikwentuhan namin to, ito po ang may kinalaman sa energy, alter energy to develop wind power project in Albay. Na-publish ito sa Business World, mga kaibigan. Pero ngayon pong hapon,
yan ang aming pag-uusapan. Anong para sa atin pag nangyari po ito dito sa lalawigan ng Albay? And we will give you a short background, mga tugang, bakit po ganito ang nangyari po at ang programang ito, ano po ang kahinatnan ng mga naging effort ng grupong ito simula pa po nung mga nakaraang araw. Kaya ngayon pong hapon, kasama natin, mga kaibigan, ang senior renewable, tama ba sir? RC? Officer? RE officer ng Philippine Climate Movement, Philippine Movement for Climate Justice, Edwin Tisalona. So Edwin, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Sir Henry po. Sir Henry, at Yes. saka sa mga taga-subaybay at taga-pakinig ng DCGB. Opo. At saka si Sir Larry Pascua. Modulated. Modulated. Senior Energy Program Officer po, Philippine Movement for Climate Justice. Si Larry, magandang hapon. Magandang hapon po sa lahat ng tagapakinig ng DCGB at sa lahat po ng albayano na nakatutok po dito sa programa ni kasamang Henry Maceo. Yes. Magandang Kumusta hapon. long time no here ha? Hindi naman po, Hindi medyo naman. ano lang, Mga buwan-buwan lang naman. kasi po nung panahon ng eleksyon ayaw Oo rin nga natin pala. magulo. Hindi ko na sa inyong kumandidatong dalawa. Wala po. Mamaya ko na-adjust pa yung natin, yung camera natin kasi galing sa Astrodome yung team namin eh. Sa team ni Governor Rosal. Kaya ulawin na sila para maayos ang ating setup dito sa studio. Pero anyway, mga kaibigan, sige Sir Larry at saka Sir Edwin, pwede mo na mabagyan natin ng background muna ang ating mga listeners bago natin tumbukin yung good news na pwede pong mangyari sa lalawigan ng Albay sa mga darating pong araw. Sir Edwin or Larry, as a backgrounder muna, bakit po kayo nandito at ano po ang mga una nating nagawa sa lalawigan ng Sige po, Albay? so siguro una muna congratulations sa lahat po ng mga nagwagi Yeah. itong katatapos lang ng elections at we're looking forward Opo. to work and collaborate sa lahat po ng mga ating mga local officials, Yes, provincial yes, to yes. the other municipal government. Yung pong ating pong sabihin natin good news, no? Yeah. Opo. Kung natatandaan niyo po, naglunsad po tayo ng Albay Renewable Energy Summit. Oo. Ito po ay ginanap noong September 27-28, no? Yeah. 2024. At marami po tayong mga naimbitahan mga investor at mga hindi lang po mga international kundi mga local investor din. At ito pong mga ang resulta po na yon, no? Prenesenta po natin doon yung mga ilang initial energy potential Yes. project na Yes, pwede yes. pong pasimulan, no? Yes. oo. At dito po, doon po sa ating mga na-present ay all in all, umabot po sa 89 billion Oo. ang Oo. investment pledges po dyan. No? Yeah. Nandyan Oo. po ang mga Chancellor ng United Kingdom na si Lloyd Cameron. Yeah. Nandyan din po ang pinadalang delegado ng Chinese minister na si Mr. Yang. Opo. At mula din sa mga Bangladesh at dito sa Pilipinas din may mga ilan tayong investor. Ang isa sa mga prominenteng investor locally ay yung Alt Energy. Yeah. Merong na ang chairman niyan ay ang former secretary ng energy din, si Vince Perez. No? So, Naalala ko to. Tama. Okay. So, during his time, mainit naman ang usapin ng renewable. So, isa na sila sa nangunguna ngayon dito sa bansa natin na Yeah. nagsusulong ng renewable energy. At Oo. at ito po yung ating ibabalita ngayon. No? Yes, At, yes. actually, meron na po silang certificate of Na. endorsement na binigay ng Opo. pero bago po yun ay alam ko po na meron ng kinondak na mga pag-aaral. Research, research. pag-aaral. Yeah. Doon sa site, no, sa Piodoran. Yeah. May tatlong site po dyan na nakita, no? Opo. Na may related sa solar, Yeah. related. Actually, meron din palang poles dyan na nakita. Yeah. Opo. At meron ding pwedeng hydrant at yung isa Wow. po yung wind. Wow. So, yan po yung mga nakita nila at ang in-applyan po nila initially ay yung
wind energy project po dyan Yeah. sa Piodoran. Apo. Before that po, Sir Larry, di ba sabi, Sir Larry and Sir Edwin, meron kayong MOA with the provincial government noon during the term of Governor Edsel Glex Lagman. Opo. Bago tayo nagkaroon ng summit, may MOA muna. Opo. Diba? Kaya naging parang napunta tayo sa ganitong usapin kasi yung Albay is very open sa ganitong sitwasyon during the term of Governor Edsel Glex Lagman noon. Diba? Yes. Oo, yun po ang po natin. So with that, sumunod yung Energy Summit. Yan, Energy Summit. So, with that, mayroon pang mga... After the Energy Summit, ano pong ginagawa na ninyo, sir? Para bago ito lumabas ng good news na ito para sa atin. Sir, ano yan, Edwin? Right after the summit, nag-follow tayo doon sa mga pledges. Tapos, Okay. we were pushing for the pushing for the enactment of the Renewable Energy Code sana doon sa ating probinsya dahil Opo. kailangan natin yung policies Yeah. mag-support doon sa mga projects na papasok para ma-ensure natin na yung benefits at saka yung safeguards Yeah. ng mga namamayan dahil sa impact ng project ay maprotektahan. No? Yeah. At sa ibang naman ang pakay natin sa policies na yon ay mag-encourage sa mga small users ng Opo. renewable tulad ng nais gumamit ng mga rooftop installations na mabigyan ng consideration Yeah. or Yeah. incentives no? sa ating administration para ma-encourage natin para ma-push talaga natin yung renewable energy dahil marami ding mga commercial at saka residential na mga users. Ang naalala ko nga pati di si JB interesado sa rooftop So, kaya na gano'n tayo ng isang forum. Ang doon is maliban sa problema natin sa financing yung policies talaga no para mag-guide at mag-encourage doon sa ating mga users. At sa isang bahagi din na nag-effort tayo na expand natin yung effort para sa renewable na inaabot natin yung ibang mga organization sa civil society para makatulong natin na matulak dito sa ating probinsya yung Renewable Energy Code at saka yung 100% na push towards RE dahil hindi naman siguro kailangan naman sigurong lahat ang lahat na kumilos para ma-attain natin yung 100% renewable energy at dapat din sasama yung mamamayan with the policies na dapat na ng administration natin and unti-unti nakita natin na may mga progress na initially yung sa Alternergy doon sa Piodoran ang unang pagbukas noon initially that was only for solar sana but lately we know na mag-expand sila to wind at may plano din sila for tinitingnan daw nila yung capacity ng hydro and we are also looking at installation of a microgrid system doon sa San Miguel sa Tabaco City Naalala ko nun si Mayor Crisel diba? Open siya. Ngayon congresswoman na si Mayor Crisel. Yes. At siguro it would be more favorable para sa project na ma-push kung sakasakali na may pera na siya doon at baka mag-expand pa dahil it's not just the system ang tinitingnan doon sa pag-install ng microgrid. Tinitingnan din yung infrastructure ng San Miguel Island. May infrastructure na doon yung Aleco pero siguro i-evaluate at saka titingnan kung okay ba siya para sa isang microgrid system. Pero may mga pa rin magandang nasa Congress Mayor Crisel dahil yung may mga ibang kailangan kasi na ma-push doon sa para ma-facilitate yung installation ng microgrid system doon sa San Miguel. So isang yan at saka
yung ano natin, yung roadmap natin na pinagawa natin sa isang institution, yung ICLEI, malapit na siyang matapos. There was the first presentation sa mga stakeholders. Yeah. And parang may follow-up na presentation para mapakita kung ano yung dapat na susundin no, sa roadmap para masiguro natin yung transition natin to renewable energy. No? Yeah. At maliban dyan, may mga ano din, may mga site evaluations. No? Mga site evaluations na kinonduct tayo. Specifically para sa City Hall ng Legazpi City at saka sa Tabaco din. No? Yes. So, medyo marami-rami lang ang ano natin, ang mga nagawa natin after the summit. The summit, yeah. Medyo nag-pause lang tayo during the election period. Election eh. Diba? During the At saka nag-election. Oo, election period. So, nag-pause tayo. But, while we have post doon sa pag-engage with the LGUs, panay naman yung ano namin doon sa mga CSOs. Yes. No, para itulak talaga. Opo. Okay. Balik kanina na banggit na po mga kaibigan ni Sir Larry at saka ni Sir Edwin yung para sa Pyudoran ano. Ang balita po namin pag-uusapan ngayon ay yung na-publish sa Business World ano. Alt Energy pa rin ito sir, di ba? Alt Energy. Sorry. Alter yung pagkabasa ko kanina. Alt Energy Development, Alt Energy Development Holdings Corporation. Sige po, kwentahan niyo po kami, Sir Edwin at saka Sir Larry. What will happen po in Pyudoran? Sabi po kanina, it was approved at nabigyan ng Certificate of Authority ng Department of Energy. Paano? Ano po ang mangyayari sa Pyudoran sa ganitong usapin po? Sir Larry at Sir Edwin. Bali po, una, yan ay bahagi na ng mga tinatawag nila preliminary permitting process. Yeah, okay. Sige po. So, yung certificate of endorsement, ang ibig po sabihin yan ay binigyan sila ng go signal na mag-conduct na ng mga testing, site verifications, at saka yung wind capacity. Ayun. So, kasunod po niyan, no, ay hihingi na po sila sa munisipyo ng endorsement for wind testing, no? Meteorological wind mass test na magtatagal ng halos 6 months to 1 year test yan. No? So hindi naman po agad-agad yan, pero dahil po may mga validations process. Pero ang target po nila ay mga install tayo yan ng before 2030. Ganun po, no? Di ba yung target natin doon sa kuwan ninyo, yung MUA nindo, the yes term po. of Governor Lagman is hanggang 2030 dapat 100% energy tayo. So mayroong mga mga initiatives ano. Actually, may isa pang project din na kung ano po, no? Ito binigyan na rin to ng certificate of endorsement. At meron ng endorsement din ng City Council ng Ligao. Okay. Meron niyang ang capacity niya ay 100 megawatt, no? Ang pangalan ng kumpanya ay Pacific Impact Corporation. Okay. So may kumbaga ang Albay ay may dalawa ng malaking proyekto, no? Na sa Yung sa Ligao Sir Larry, ano 'yon? Solar 'yon? Wind din po. Wind. Ano na po 'yan, mas advanced ang process na 'yan. Nag-apply na sila sa City Council ng Nakauna-una na sila. Nauna na po sila, no? Nasa local government unit. Sa local government. In fact, we will reach with try to have some meeting with Mayor Gonzales din. Ang amin pong parang gusto pong ma-emphasize yung pong mga tinatawag nating guardrails, no? Kanina narinig ko si Gob na nasabi niya ay yung mga proyektong mula sa national ay dapat may mga clearance, which is true. And saan po ba nanggagaling ito, no? Basically pagka mga national project
minsan nadi-disregard yung mga Local government. policy. Tama, Local. tama. Correct. At hindi lang yun, yung hindi lang processes, maging yung mga vulnerable communities na mas lalong naapektuhan. Yeah. So, ito po yung gusto natin emphasize. Kaya we'd like na magkaroon ng collaborations kasi Opo. we will saan po ba tayo puposisyon? Siyempre doon po sa community na siyang magiging beneficial ng mga proyektong ito. At eventually ay magbe-benefit sa buong process Oh, yeah. ng mga gagawing development. Kaya yun po yung yung pong guardrails na binabanggit po natin kanina, meron pong yan may mga dapat din guardrails po. Ibig ko sabihin mga babantayan natin at hindi natin kailangan natin protektahan po, no? So habang nandun yung ginagawa yun, may mga dapat tayong Dapat gawin. po, May mga dapat tayong bantayan. Halimbawa Ano po po, yun, kasi sir? po yung pagtatayuan ay nasa bundok, no? Yeah, So, okay. meron pong possible na distraction yan once sa mga agroforest, no? Bakit tayo doon sa maraming kahoy? Opo. Sayang ng kahoy So, natin. yun po, no? may mga kailangan Okay. siguraduhin. So, meron din kailangan ng kalsada, no? Yeah. Paakyat. No. So, bako tamaan din yan ng mga sakahan. Oo. So, Very yan good po, na doon po point tayong ninyo. kailangan may balansihin natin. Yes, Yung pag-unlad naman ay dapat laging ang nagbe-benefit yung tao. Pero Yeah, kaya po, yeah. sa mga proyekto, dapat ito lagi na-emphasize. At Opo. we know yung local government dito sa Albay will secure and protect yung ating mga Yeah. kababayan. Maganda pong sinasabi niyo Sir Larry, kasi pag may mga project ang gobyerno, nadidisregard yung mga protection, di ba? Paliwag, lagay ka ng kalsada sa papunta sa kung saan yan, titibagin yung bundok, di ba? Mayroong problema pagdating ng araw. So with this pala, itong pag ginagawa itong mga itong renewable energy project na ito, yung tayo mismo at saka yung mga kababayan natin, dapat din maging vigilante. Tingnan kung yung kanilang ginagawa, walang distraction sa kapaligiran sa pagdating ng araw. Remember po, Opo. Henry, Opo. ang dahilan bakit po tayo nagsusulong ng renewable energy Yeah, dahil yeah. po sa paglalang ng Yes. krisis sa klima. Oh. And we don't want na yung proyektong ito ay magdadagdag pa doon sa problema. Sa problema ng no? klima natin. So kaya kailangan din na while we advocating Yeah. and advancing yung mga installation ito, we also protect yung mga ating kababayan at yung Yeah. hindi na siya makakapagdagdag pa ng Oo. problema ng ating kababayan. Okay. Balikan ko sila mamaya yan. Pero dito muna ako. Pag sinabing wind energy project, ano pang na-imagine natin, yung mga nakikinig ngayon? Ano kayang nandiyan? Anong mangyari dyan? Anong ilalagay dyan? Anong pwedeng imagination ng ating mga kababayan? Wind energy, hangin, di ba? Ano kayang pwedeng makita ng ating mga kababayan na pwedeng mapakinabangan sa darating na araw, pero dapat may protection din tayong iniingatan sa ating environment. Go ahead po, Sir Edwin. Sige, Ka-Henry, pagtatayo ng wind energy project ay sang-ayon to sa preliminary na mga information, Yeah. mga data na sa lugar na yan ay may sapat na lakas ng hangin para makaproduce ng energy, no? Opo. Yung lakas ng hangin gagamitin para mapaikot yung mga turbines, no? Kung nakikita nyo yung mga picture doon sa Ilocos, no? Sa Burgos, doon sa Bangue, Yeah. yan, yung sa Rizal, sa Villa, sa Rizal, meron tayo sa Guimaras. Pag nasa aeroplano papunta kang Boracay, may Guimaras. Guimaras po yun. Guimaras, Okay. meron. Ang mga sistema niyan ay gumagamit ng enerhiya ng hangin. No? Okay. So, from the movement, yung kinetic movement ng wind, transform yan to electricity through the turbines. No? Sa pag-umpisa, kailangan ito yung dapat nating titingnan na sa pag-umpisa may mga gagawin na mga wind sighting. Okay. Para ma-validate yung initial information na ang area ito ay may sapat na hangin at ma-determine sa study na yan kung saang parte ng lugar na yan ang medyo substantial yung hangin. Yung hangin. Within 24 hours a day, no? Para ma-measure nila kung sa anong oras talaga malakas, anong oras dwindle yung
lakas ng hangin at maplat nila yung direction from which direction nagmumula yung Yeah. consistent na hangin Opo. para ma-align yung mga turbines. Ay. Para ma-align yung turbines. Okay. Kaya ang sistemang ito ay site specific siya. Yeah. Hindi natin sabihin na dahil ganito malakas, dahil dito hindi, may ano siya, may dapat susundan na tinatawag doon sa technical na windrows, parang mapa. Parang relo. Kung saan yung direction. Nangangin. ng Okay. hangin. Okay. So yan, dapat ma-install nila yan at before nila ma-install, dapat din sana ma-inform. No? Ma-inform yung community, lalo na yung barangay, kung ano yung purpose. Opo. Ang pag-install naman ng wind sighting ay wala naman siyang gaano damage sa kalikasan natin. It's just constructing a tower, maybe mga 60 to 100 meters para maglagay ng mga measuring devices. Yeah. Measuring devices para ma-determine yung direction at saka yung wind speed. Okay. So sa pag-aaral nila, mayroon ng equipment kayo dyan. Prior yan. Makikita yan ng tao prior. Ano ba yung tinataas na itong ganito? Parang tower ng Parang radyo. tower, Parang tower, So yan pala, ititest yan. May mga install na mga equipment dyan, mga monitor, mga sensors, Yeah. wind Yeah. speed, temperature, humidity, para ring sa weather, pero more specific siya sa wind. Ayun. Kinuha niya yung Okay. ng wind. Yung density ng wind at saka yung direction ng wind. Yeah. After that, Apo. ma-plot nila sa study nila. So from there, kung na-determine na sapat, at viable, sabi na viable dahil isipin natin na ang mga taong to ay may gustong i-invest at gustong mabalik yung investment nila. So viable yun para sa mga utility scale, na mga installation. So na sila, mag-request for letter of no objection, tapos mag-apply for sa DOE. Ayun. Next step Dadaan na. sa proseso. Dadaan sa Kailangan proseso. ba yan, sir, na parang dapat before that mayroong environmental clearance certificate? Family na. Meron. Kailangan yun. Meron Kasi sabi din. mo kanina, may mga dapat tayong bantayan sa environmental protection. Meron. So, Tapos, kailangan ng ganon. ECC. tapos ang isang dyan, maliban doon sa mga clearances from the Opo. may mga sa mga kasi natin, sa mga guardrails natin, may mga dyan, may mga kailangan guidelines kung saan dapat matayo. Kailangan hindi siya sa protected area. Oo. Kailangan hindi sa protected Tama. area. Oo. Malayo siya sa mga wind o sa mga water bodies tulad ng mga rivers at saka para hindi ma-alter yung biodiversity. Okay. Na? Okay. At recently may mga dinagdag na dapat medyo malayo siya sa concentration Ng mga tao. bahay ng mga bahay. Malayo sa mga mataong lugar. At least mga 7 kilometers, at least 7 kilometers. Ganon, malayo talaga. Kaya nakikita ko karamihan niya sa bundok. Okay. Sige po. Ano pa? So, yan, at least 7 kilometers at saka dapat hindi siya malapit sa mga major roadways, yung mga highways. Dahil mag-create yan ng flicker yung baka ma-distract yung mga commuting public. Oo. So yan ang mga ilan sa May guardrails. condition pala. May mga guardrails na susunod. Kaya Okay. yung mga guardrails na ito, dapat malaman ng Taong bayan. community. Yeah. Yung nasa direktang na posibleng maapektuhan at saka yung sa LGU. Para ma-consider nila kung paano nila i-handle yung project without sacrificing yung community natin. Maganda yan. Para sinasabi para mo. ma-match Maganda. natin. Oo. Maganda yan. So, hindi pala siya pwedeng direktamente dadaanan ng kalsada. Siyempre Hindi siya magtatanong ang iba. advisable. Hindi siya advisable. Paano kaya ang pag-construct niyan kung walang kalsadang dadalhin doon? Yung kalsada na dadalhin dyan, dedicated lang talaga yan. For that. Oh, Ayun. So may, di ba, parang meron siyang specification paano gagawa ng daan. Yes. Papunta doon. Yes. Ayun. So, how important po yung guard rails na sinasabi ninyo
para sa ating mga, bakit po dapat maging, anong tawag dyan, maging vigilante, maging mapagmatsyag ang ating mga kababayan? Sir Larry. Actually, kaya namin to binabanggit ngayon, Henry. No? Opo. Kasi dito sa Bicol region, Oo. Albay may 2 na. Sa Ayun na. Sorsogon, meron ng 2 rin. Correct. Sa Kaamsur ay may 3, 4 na yata. Oo, yata. Tapos sa Cam Norte may 2 May rin. solar yata doon. Oo. Solar. So marami po kung bakit kumbaga Yeah. very blessed ang buong Bicol region kasi nandito yung mga yung pinakamalakas na hangin. Parang nagusbungan dito, Opo. Sir Larry, ano? Opo, at yan po yung kumbaga resources na yan. Oo. Will definitely transform yung Yeah. buong Bicol region. Yes, Kaya po nung nagsimula pa lang kami, nasabi nga namin na ang Bicol ay magiging center ng energy hub Oo, tama. sa buong Namijing Pilipinas. yan naman Opo. Oo. Kaya ito pong sa ganito pong kondisyon na ay dahil may ganyan ng potential, Oo. ang kailangan po natin sa local government, sa mga policy maker, Okay. maghanda din, no? Yeah. Pagka nag-uusap kasi po ng negosyo, minsan gusto agad mabilisan, no? Hindi naman po matapos agad, Oo, may hinahabol, may agad, may hinahabol. agad. At Oo. minsan, at dahil din sa mahina yung ating regulatory body, Oo. ay hindi nasusunod yung mga proseso. Tama, no? Sir Larry. Kaya dito tayo po magbibigay ng Dito tayo malaking papasok. atensyon. No? Oo. Bigay atensyon at yung magkukumbinsi sa mga ating local officials na panghawakan po natin yung pagbibigay ng protections. Kasi yan po Yes, yung yes, papel natin bilang paggobyerno. Yes. Actually, sinasabi ko lang kanilang good news, pero talaga itatanong ito sa inyo. Ang environmental, although pag renewable baga, lesser ang impact niya sa ating tama, Sir Larry, ano? Lesser po. Lesser. Environmental problem pa natin. Tama ba? Siguro po yung Anong tamang lesser, term? Anong tamang lesser term? wala pong hindi po mag-i-emit ng greenhouse gas. Yeah, Ano that's po. it. Pero po, siyempre po gagamit pa rin ng mga minerals. Oo. No? Pero yun po, ang mga minerals pwede nung pong i-recycle kasi yung mga minerals na to na halimbawa kung solar, mga silicon na o sun lang po yan, aluminum. So pwedeng i-recycle. No? Yeah, Pero yeah. mami-minimize na po yung distroso sa environment. Yeah, opo. So tama ba? Are we on the right track na nagsusulputan itong mga ganitong bagay? Pero dapat, itong mga proyektong ito, Sir Larry, itong renewable energy natin, renewable energy projects, so dapat, we are on the guard pareho. Diba? Tama po. Para, sabi nga, pag renewable energy, dapat wala siyang malakas na impact sa kapaligiran. Diba? Yes. Negative impact. Yeah. So dapat, we are still on the guard na dapat bantayan ito. Okay. Sige po, Sir Larry. Dahil minsan kasi yung dahil sa pagtutulak minsan may mga ma-overlook. Oo. May ma-overlook. Itong mga pinag-usapan natin yung inland, no? Yung inland. Yeah. May mga wind turbines na pwedeng i-install offshore. Oo. Pwedeng sa offshore, no? Pwedeng offshore. Ang offshore, ito yung mga wind turbines makikita natin nasa dagat. Oo. No, popularly ito nasa Europe. Hindi pa masyado dito sa atin pero marami ng areas ang tinitingnan no, na malagyan. Dito sa Bicol, nasa Camsor, parang nasa Camsor, Camnorte na areas. Oo. No? Yung open shoreline doon eh. Yes, tama. Yung bagas yata Pasakaw area papunta doon. Oo. Camsor. At sa estimates ng World Bank, malaki ang ma-harness natin from offshore. Oh. No, we could harness 178 gigawatts of electricity, no? Oh. Or power. Opo. So, yung 178 gigawatts, it's more than enough until 2050 na pangangailangan natin full full RE yan. So more than enough yan dahil yung projection ng DOE nasa 150 gigawatt lang tayo by 2050 yung demand, no? So kung paano natin ma-harness natin may sobra tapos wala tayong emissions. Hindi tayo hindi tayo nakadagdag sa emissions na kailangan na natin talaga, no? Ngayon may mga nilabas sa mga pag-aaral yung mga scientists na dapat ngayon na talaga ihinto na yung pag-emit ng natin dahil kung
patuloy tayong maggamit ng fossil fuel, in less than 2 years, lalagpas na tayo sa 1.5. Problema tayo. Mas malaki ang problema. Yun kaya hindi. Tapos, yung mga yung mga offshore wind din, kung may impact dito, kung may guardrail tayo dito sa inland ng mga systems, yung sa offshore, mas din yun dahil ang matamaan doon yung mga fisher folks natin. At tayo sa Pilipinas ay we are dependent on our sea at yung mga fish products natin para sa proteins natin. At sa pag-aaral nga, medyo malaki yung billions yung industry ng fishing industry. And kung ilagay yan sa mga kung may mga offshore winds sa tayo, kailangan may definite na tinatawag natin na marine spatial plan. Para rin sa lupa yung land use plan. Sa marine spatial plan na ma-identify para ma-segregate na hindi tamaan yung mga rich fishing grounds. At saka yung mga navigation channel para walang obstruction, dahil kung ilagay yan sa navigation channel maka-affect yan sa mga shipping lines natin. At yung mga protected areas din sa coastal natin. Dahil ang pinupost talaga ng DOE ngayon yung mga systems na tinatawag na fixed bottom. Dalawa kasi yung offshore fixed bottom at saka yung floating na structure. Yung fixed bottom, ang limits doon is up to 60 feet, 60 to 100 feet in depth. So kung ganyang depth, medyo malalim, pero ganyan din yung mga fishing grounds, diba? Yung mga 60 to 100 feet deep na mga dagat natin. So kailangan dagdag na magmatsyag yung mga natin, yung mga mangingisda natin, na kailangan sila aware sila at saka conscious sila na sasali sa mga consultations na gagawin. dialogue sana. Yun din ang appeal natin sa mga investors at saka sa LGU na mag-conduct talaga ng consultation para magpang-abot yung demand at saka yung mga hinaing na mga fisher folks. At yung intention ng mga investors, i-match natin at hindi natin pabayaan na dahil lang we are pushing for this atat tayo na pag-push ng 100% RE. Pero may dadaganan ng mga fisher folks. So ito yun. At saka ito yon ang gusto nating mailagay doon sa mga policies ng mga LGUs para ma-ensure yung sustainable development. Sabi ng texture natin, good afternoon po, sirs, sabi niya. Maganda po ang naririnig ko ngayon. Tama ba yung pagkaintindi ko na maglalagay ng wind turbine, yung mga malalaking gagaya sa Ilocos ang makikita sa Albay? Ganun po yon yung nagtatanong sa atin. So mayroon tayong makikita ng mga ang lalaking, anong tawag yan? Wind turbine. Tama ba yan? Wind bilang tawag. Hindi po siya. Yung magkaiba? Kasi natin, dahil yan palagi nating yun nasa isip natin Kinokorek yung tinuturo sa atin. Kinokorek doon sa mga orientation natin sa mga renewables. Yung wind kasi ang systems is determined sa gamit niya. Pag ginamit mo ang lakas ng hangin, ginamit yung rotor para pagbumba ng tubig. So ang tawag diyan wind pump. Ayun. Kung gagamitin mo naman para paggiling, yun ang windmill. Kaya mill. Actually, ay tama sir. Doon sa Amsterdam, binigay mo sa amin yung windmill paggawa ng tsokolate. Yun sa Netherlands. Yan ang popular sa Netherlands. Windmill at saka wind pump. Pag ginamit mo for electricity, wind turbine. Wind turbine siya. Pag marami na yung wind turbine, para siyang tinatawagin siyang wind farm. Yan. Okay. Salbay, sabi niya, good afternoon po. Salbay baga, daanan tayo ng bagyo. Ayun na ito ko ng point niya. Basta Salbay daw, daanan tayo ng bagyo. Siguro, Sir Larry. ang tanong niya, paano? Siguro. Di ba? Yung nakataas siyang wind turbine na yan. Ang mga may mga mechanisms yung mga wind turbines ngayon na protection mechanism kung lalagpas na sa kanyang threshold na wind speed at may mga technologies na may braking system at yung mga makabago mag-offset yung
of wind yung rotor. May ano yan, may control siya para i-control na para hindi na siya tamaan ng hangin. I see. Ang pansin natin, di ba, yung rotor pag medyo malapad, no? Malapad siya para tamaan ng hangin para umikot. Oo. May mechanism dyan na yung i-off pitch siya. So, lumipis siya, hindi na siya tatamaan ng hangin at may braking system. Yeah. So, yun ang mga protection sa bagyo. Yeah. Okay. Sabi niya, salute to the Philippine Movement for Climate Justice. Nag-advocate ng renewable energy pero hindi nila iniiwanan yung dapat proteksyonan yung mga lalagyan ng proyekto. Saludo po ako sa kanila, Sir Henry. Reaction tayo, Sir Larry. Ay, salamat po. No? Actually, natutunan din naman po namin yan sa inyo, sa mga community. No? Nung nilalabanan po natin yung mga coal-fired power plant, yan po yung reklamo talaga. At ito nga ang experience namin sa Sorsogon din. Gusto ko palang kwento. Miski yung barangay captain, nagsabi sila na kailangan pagka isasagawa yan, malinaw yung mga benefits. Yeah, correct. So ano yung kaya pati yung mga policy din ng DOE na yung policy sa isa po sa policy ng DOE para yung ma-encourage yung mga barangay ay may 0.001% per kilowatt sales, no po. Ang ibig po sabihin niyan may isang sentabo na makukuha ang barangay sa sa halaga ng naibebenta nilang kuryente. Maliit na maliit po 'yon, no. Kaya po nung ipinaliwanag namin sa na convince sila na dapat pati yung mga ganitong benefits dapat taasan kasi hindi makakatulong naman 'yan ng ganun. Sa Sorsogon sa may sa may Kamsur naman, no. Maging yung sahod kasi kung magkakaroon ng initial temporary close sa San Miguel Bay ay kinukonsider ng kumpanya na magkaroon ng salary ang mga lahat na maapektuhan. So mga ganun po, no. Kaya po natutunan din namin to sa community. Listening them is worthwhile, worth it talaga na matuto doon sa kanila. Marinig ang boses ng ating mga kababayan. So ano pong gusto natin, Sir Lara at saka Sir Lynn, ilapit sa mga local government units as far as policies are concerned pag ganito po ang mga programa na po implementation? Policy and envisioning din po yung new development, no? Kasi po for longest time yung ating development path na ay hindi nagbigay pag-unlad talaga sa mga rehiyon at probinsya. So this time ay mas tayo aggressive in protecting and ensuring yung development. Yun po yung gusto natin. Nagpakikipag-unayan po tayo sa mga local government units to ensure the parang formulation of policies pag may ganitong, halimbawa sa Ligao City at saka sa Piodora, pero para tayong mga ganong movement para ma-ensure na tama yung implementation na hindi walang harm sa ating kapaligiran. Isa po na parang initial na parang gusto namin ma-in place. No? Halimbawa po kung ito ay public domain, ibig po sabihin yung pag-aari ng gobyerno. So dapat ay hindi parang ibibigay sa mga korporasyon, no? Dapat mag-lease, no? Mag-lease. Para bumalik sa gobyerno, no? Tapos remember po yung hangin walang bayad. So, ayan ay resources ng gobyerno. So, paano mechanism paano natin ibabalyo yung resources na yan? So, dapat lahat po yan ay mailagay sa isang policy at magkaroon ng kaukulang benepisyo talaga ng local government. Sir Edwin, may gusto pong idagdag? Yung gusto nating makita din, na in the future kung yung mga investments dapat may involvement yung public saka yung state, yung gobyerno natin para ma-express natin yung democratization ng energy sector natin na hindi lang dahil kailangan natin to sang-ayon na tayo sa full privatization ng mga dahil na-experience natin yan sa Ipera Law na privatize wala namang
walang gaanong epekto doon sa mamayan. Yeah. Lalo pa lang tayong ginagawang negosyo yung Kapili nga pala tayo. lalong ginagawa yung negosyo yung kuryente natin. Parang nagiging naging hostage tayo sa mga malalaking negosyo na nag-operate ng mga power plants. Yeah. In this case ngayon, ang gusto din namin sa PMCJ at sa ibang mga climate advocates na ma-consider sana na may mga business model na involved yung state natin, yung LGU in particular kung saan siya nakatayo. Opo. Isang public na organization para mabuo yung mga mamayan para may stake sila doon sa investment doon. At mga private na parang gano'n yung business model natin. Yeah. Para ma-ensure natin na ma-democratize talaga yung energy sector natin. Saka medyo may balik talaga doon sa mga maliban sa energy na magamit natin, including yung mga income doon sa energy investment ng Sige po. Pero isang pang bagay na mahalaga po, no? Opo. For the longest time po, pag nagtatayo ng mga planta, yung mga host community, hindi po silang nabibigyan ng kuryente. Opo. Dito po sa atin, parang experience po natin sa mga geothermal power plant natin na hindi na siya nagbibigay ng kaukulang supply dito, no? So, ito, ayaw rin natin maulit yung ganyang, kasi hindi lang yung ang una dapat na ibigay niyang contribution sa development natin ay i-energize niya ang ating probinsya, no? So, dito po, kaya po mahalaga yung policy kasi gusto rin natin mailagay doon na a certain percent ng ng energy production nila ay dapat ay dito dalhin, no? Maibalik po dito. Gamitin ng probinsya at para for yung purpose for ating development. Yun po yung isang mahalaga. So, paano po yan? Kailangan ilagay rin sa policy at i-mandate yung ating distributing utility to have a contract, to have a power supply agreement sa mga kumpanya na nagtatayo dito. So maganda pala na pag-uusapan natin ito at naipaparating natin sa mga lugar. Lalo sa Piodoran, malakas ang signal natin dyan sa Piodoran Albay. So yung mga kababayan natin dyan, including the local government units, may assignment, may pwede silang gawin. Di ba? Dapat sila maging mapagmatsyag. Kahit may ganitong proyekto, hindi tayo tanggap ng tanggap. Tama sa Hilaria at sa Regine. Hindi tayo tanggap ng tanggap. Tingnan kung yung mga sinasabing yung mga guardrails na yun, ayon sa kanila at hindi yun masyadong tumatama sa ating environmental tama sa Hilaria. Alright, sa pagbabalik po mga kaibigan, ulit itong may binigay sa akin si Laring Kwan, magazine. Tama ba? Gawa po ng Philippine Movement for Climate Justice. Sabi nila, more than harm than good. That is the main point kung bakit po pinag-uusapan natin to. Nulo sinasabi natin na may good news tayo, pero hindi dapat nating kalimutan na hindi dapat nasisira yung ating kapaligiran sa ganong sitwasyon. Magbabalik po ang programa, magalipas lang po ng ilang tatalas-talas. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Alright, so yan tabi mga tugang sa tuyang partikan sa tuyang recorded interview kay Mr. Larry Pascua at sa iyang pagiriba. Tangani na i-clarify ta kung paano po nagbubugta ki solar account ki mga renewable energy projects. Na ang sa kuyang nako aduman, pag nagbugtak po kayan,
regardless kung renewable energy siya o anong man na klaseng proyekto, dapat na po kinadadamage sa satuyang kapalibutan. Ha? Sana po yan ang panundon tata sa 2030, yan po mga tugangan ambisyon sa probinsya Canalbay, nakita 100% renewable energy. In fact, sa September, may imbitasyon kay Governor Rosal para mag-attend. Ang gari October or last week of September, may imbitasyon po kay Governor para sa sarong International Summit sa Bangkok, Thailand, no? Saro ko ta kita sa pwede na magpasiring demang ko di. Mahal po ang gasolina ngunyan. Mahal po ba sa aeroplano sa Bangkok, Thailand? Anyway, pagtiripon man lang po ito kan mga grupo na hali sa local government units. Mag-update po kami kayan sa pagikan Philippine Movement for Climate Justice. Yan po sa tuyang programa ang Kaya. Didi po sa DCGB ngayon pong aldawnin Sabado. Magbabalik po kami. Magbabalik po ako sa programang Pinky on Mo. Magkalipas lang kan mga patalastas. Yung nadangog ang programa Kaya. Abangan gira